So first topic that I will discuss is all about portal method. The portal method is an approximate method for calculating shear forces and moments developed in beams. It is used for rectangular frames, indeterminate frames under lateral loads. It is based on the assumption that for each story of frame, the interior columns will take twice as much shear force as the exterior column. So, the main objective of portal method is to reduce bending moment in the beam, which allows the frame to act as one structural unit. So, meron ding assumption yung portal method, which is the first ay yung point of contraflexure occurs at the middle of all members at the frame. Second is horizontal shear taken by each interior column is doubled of the taken by external column. The third na assumption is the structure members are all rigid. The lateral loads occurs at joint. So, meron pang isa na idadagdag ako, yun yung kailangan laging equilibrium yung structure. So, i-discuss ko muna din yung process of solving. First process is check all the assumptions. I-check muna kung lahat ng ito ay nandun sa structure. Second is find the shear force. Hanapin natin ang shear force at may para makuha yon. The next is compute for the column moment, which is ang column moment is equal to shear force times one half height ng column. Ang fourth is moment column is equal to moment girder. Kasi nga equilibrium kaya dapat equal lang lahat. The fifth one is compute for the axial force. Yung syempre nakuha na natin yung moment girder, makukuha natin yung axial force ng girder, which is moment girder times divide 1/2 ng length of girder. The next is compute for the other shear force in girder using summation of horizontal load. And the last one is compute for the other axial force in column using summation of vertical loads. So, ito yung frame. Sabi dito is, portal method can be used on rectangular frames and indeterminate frames. So, it is rectangular frames and also indeterminate frames kasi meron siyang 9 reactions kasi fixed, fixed at fixed. Total of 9 reactions. So, dun sa assumption, sabi, the point of contraflexure occurs at the middle of all members of the frame. So, sa middle ng column G to F, ito yung point of contraflexure from F to A. This is the point of contraflexure from H to E, column H and E. This is the point of contraflexure. Point E and B, this is the point of contraflexure. Also in I and D, this point D to C, ito yung point of contraflexure. Yan yung sa column. Sa girder naman, between point and H, yung middle nun. H to I, middle nun. F to E, middle nun. And E to D, yung middle nun. So, yan yung mga point of contraflexure. The next one is horizontal shear taken by each interior column is doubled that taken by external column. So, ito. Yan. Gagawa tayo ng portal sa loob ng frame. Yan. May portal tayo sa loob ng frame. Kaya ang shear force dito sa exterior column, exterior column ay isa lang yung shear kasi isa lang yung hinahawakan nila na load. While dito sa interior column, itong gitna, dalawa yung hawak niya. May kalahati dito sa G to H at may kalahati din dito sa H to I. So, kaya dalawa yung kanyang shear force.
The next assumption daw is the structure members are all rigid. So, from this frame, masasabi natin na ang structures na to or lahat ng members na to ay rigid. The next assumption is the lateral loads occurs at the joints. So, from dito, sinasabi na yung lateral loads, which is ito, 20 kN at 40 kN, dun siya tatama sa may joint. Joint J, G, and F. The next, hindi ko lang naisulat is yung from dito, all members or buong structure na to dapat is equilibrium. So, after the assumption, na-check natin yung assumption, pupunta naman tayo sa process of solving. Process of solving, and first is check all the assumptions. Na-check na natin lahat. Find the shear force. So, hahanapin natin yung shear force dito. Yung shear force dito yan mag-occur sa gitna. Ito. Gitna nito. Gitna nito. So, kunin natin ang shear force. From dito tayo magsisimula sa taas. Ang pagkuha ng dito is magsisimula sa upper part pababa para dito sa footing. So yon. Ito yung shear forces. First, may 20 kN dito. May shear forces dito. Dito sa gitna is dalawa, 2V. Dito is single lang. So, by summation of forces horizontal, makukuha natin na meron 20 kN, and minus, pag samasamahin natin lahat ng shear, which is 1 plus 2, 3 plus 1, 4. 20 minus 4V equals 0. 20 kN equals 4B. So, makukuha natin ng value ng shear force sa taas ay 5 kN. So, dito sa exterior column, ang is 5 kN, 5 kN. And dito sa interior column, which is 10 kN. Sa other part naman, from dito to dito, kunin na din natin yung shear force doon. So, ito yung mangyayari doon. From dito, is una to, yung height ito, and ito naman is half lang, which is from dito to dito yon, kalahati. Okay? So, makukuha natin yon di 20 and 40 kN. Meron pa rin tayong 4 shear total. So, summation of forces horizontal. So, maano natin, dalawa siya na positive. 20 kN plus 40 kN minus 4B equals to 0. So, 20 plus 40 equals 60 kN equals to 4B. I-divide natin siya sa 4 para makuha natin ang value ng shear force, which is, pag kinalculate natin, is 15 kN. 15 kN. So, dito sa exterior column, dalawa, 15 kN yung ating value ng shear force. And dito sa interior column, ang value na makukuha natin is 30 kN. So, na-check natin yung all assumption. Check natin to. Number 1. Number 2, find the shear forces. Nakuha natin na. Check. The third one is compute for the column moment. May nakuha formula na MC equals shear force times 1/2 ng height ng column. So, ang gagamitin natin na 1/2 ng height ng column is ito. So, yon, ito yung gagamitin ng height dito sa taas. So, nakuha natin ang shear dito. Shear. So, from column moment, dito, ito naman yon. Ito may V, dito 10, tapos dito is 5. Using the formula, ating isa-substitute yung value. Yan, nakuha natin dito is MC is 10 kN. Dito sa gitna is 20 kN. Dito sa dulo is ito ay 10 kN din. So,
ilagay natin. Also, dapat yung moment dito is magkokontra siya doon sa shear na paparto. Kaya siya ay papaganon. Parang itutulak niya dito. So, meron din dito at meron din dito. Dito ay 10, 20, and 10. So, yan. Yun ang nakuha natin na value ng mga column moment. And then, yon. Nakuha natin ang column moment. I-check natin tong process number 3. Mag-next tayo, magja-jump tayo sa process number 4. Which is, moment column is equal to moment girder. Ito yon. Kung anong moment nating nakuha dito, yun din dapat dito kasi equilibrium siya. Pero dito sa part na to, na 20 kN, hindi basta-basta kasi kailangan yung dito sa moment girder, kung anong total nito, yun ito ang lalabas dito na sagot. So, ilalagay natin dito. So, yun. Yung moment dito ay 10 kN kasi equilibrium siya dito. Tapos dito 10 kN kasi yung dito itatransfer niya yung moment niya din dito. Kaya naging 10 kN. So makukuha natin yung moment dito sa girder kasi yung total ng moment dapat dito sa girder ito di 20 minus 10 equals 10. 10 kN. So, eto, 20, di 10 kN plus 10 kN equals 20 kN. So, yon ayos tayo dito sa part na to. And then, yung load na ito, yung moment dito, itatransferred siya dito. Which is, nag-equal naman siya dito. So, makikita dito sa part na to na equilibrium siya. E di, ayos tayo dito. The next one is, check din tayo dito for moment column is equal to moment girder. Check tayo dito. Followed by compute for all the axial forces. Yung formula ng axial forces na S equals moment ng girder divide 1/2 length ng girder. So, dito tayo. Ito yon. Ito yung length ng girder. Kalahati lang nito. Ito, dito yan. Makukuha dito natin ang axial force. Axial force. So, ito yon. Girder axial force. So, ang moment natin dito sa girder dito is 10 divide 1/2 ng length. Which is, ang length dito sa part na to is 6 meters. So, 3, makukuha natin dito na 3.33 kN. So, ang kailangan pa rin dito is nagko-kontra yung contraction, yung moment, and yung axial forces. So, yun. Nakuha natin dito sa part na to na 10 divide 3 equals 3.33. So, yung 3.33 na yon, diyan nga. Eto, nakuha natin siya. Kailangan equilibrium. Pag inilipat natin siya dito sa kabilang part, is kabaligtaran. So, yon. Eto, tapos, from dito naman, kukuha ulit tayo ng axial force. Ito gamit 10 kN. Ito, divide yung length nito, which is, yung length nito is 8. So, 4, which is 2.5. Yung 2.5 dito, 2.5, pag nilipat natin siya dito, is pababa. So, makikita natin na dito, sa part na to, di 2.5, pagdating natin dito is 2.5 na din. So, nagtali ulit sila. Yun. So, nakuha natin ng axial force dito is 3.33, 2.5. Nakuha natin yon. Ang next naman is, papasok tayo dito sa yung compute for axial forces. Di na-compute natin yung axial forces dito. Di-check natin tong number 5. Next is compute for the other shear forces in girder using summation of horizontal load. So, i-compute natin yung other, nakuha natin yung moment dito, dito. Yung other shear forces naman dito. So, makukuha natin yon. Eto, may nakuha tayo ditong shear force, may load dito. So, makukuha natin yung shear force dito.
So, 20 minus 5 is 15. Yun yung shear force sa girder. So, yun. Nakuha natin dito na 15. 15. From dito naman sa part na to, magsasummation of forces horizontal ulit tayo. So, may 15. Tapos, ito ay contra. So, minus 10. The 15 minus 10 is 5. Ito, dapat pareho sila ng direction nito para makontra ito. So, the 15. Yung 5 kilonewton dito, pagdating dito sa kabila, pag nilipat siya dito sa kabila is magpapalit ng direction. So, papaganto na siya. So, papunta siya dito sa right, which is, nagtama naman siya dito sa shear forces natin na 5 kilonewton. So, 5 minus 5 equals 0. So, equilibrium yung ating structure dito. So, ang last step natin is, nakuha natin yung shear forces sa girder. Check natin to. Yung last naman is yung axial forces in column. So, eto yon, axial forces in column. Sa summation of vertical tayo. May nakuha tayo dito na 3.33 para maging equilibrium. Magiging, yun din ang value na 3.33, which is magkaiba lang siya ng direction. So, yun, nakuha na yung 3.33 na value. Yung 3.33 naman dito, sa part na to, 3.33 na actual forces dito, at saka yung 2.5. So, nag-isip ako ng value na summation of forces vertical ako. So, nakuha ko doon is yun, ito. 3.33 minus 2.5 equals 0.83. Kaya yung meron dito siya na actual forces na pataas para makontra tong 3.33 na pababa. So, 0.83. And dito naman may 2.5 at equal lang din siya dito. At value nito is pataas. So, sa nakuha nating mga value to, ito ay pababa, pataas. So, after getting those, yung mga value dito sa taas, na itatransfer dito sa baba, yan, nakuha na natin yung moment girder, moment column, yung shear force, at saka axial forces. So, itatransfer natin siya dito sa baba. Same procedure lang. Yung gagawin dito, sa lower part, and then makukuha ulit natin yung mga value. So, after natin makuha lahat ng value, makakakuha tayo dito ng value sa pinakababa. And then, atin siyang i-tabulate dito. So, ang nakuha natin ditong moment, shear force, at saka axial forces. So, dito sa G to H, ang nakuha nating moment is 10 kilonewton per meter, which is counterclockwise. Ang ating shear force is 5 kilonewton at ang ating actual forces is 3.33 kilonewton. Negative kasi pababa. So, eto siya, oh. 3.33 kilonewton. So, same lang ng gagawin. Nilalagay natin dito yung mga value na nakuha natin. Yung moment, shear force, at saka actual forces. So, after that, makukuha natin yung nandito sa pinakababa. And then, yun. Tapos na natin kuhanin yung itong sa frame structure using portal method. So, I hope na marami kayong naintindihan at naunawaan about portal method. So, again, yung dahilan kung bakit pababa dito ang direction ng load dito sa interior is pataas and pataas kasi yung hindi dapat tulungan nitong nandito sa unang part, yung tatamaan ng load na 20 kN at 40 kN, yung this part. Kasi, pag tinulungan niya yung part na to, na pataas din yung load niya, ibig sabihin,
pwedeng tumaob or matumba yung structure ko. Pero kung iko-kontra niya yung direction, so eto, imagine natin ha, eto pababa and eto patulak. So, magiging steady pa rin yung structure. So, dahil ito is pataas, so ito pababa, ito dalawang pataas, tas ito tumutulak. So, masasabi natin na steady dito ang structure na yan. So, always remember the process of solving the portal method. First, check all the assumptions. Second, find the shear forces. Third, compute for all column moments using formula. Moment column is equal to shear force times 1/2 height of column. Followed by moment column is equal to moment girder. Ang pang-fifth na process is compute for the axial forces, where axial forces is equals to moment girder divide 1/2 length ng girder. And the sixth process is compute for other shear forces in girder using summation of horizontal load. The last one is compute for other axial forces in column using summation of vertical loads. So always remember that para sa portal method. Thank you!